Unsa wala gid sila gyapon ning tawag, Peng? Wala pa biya, busing. Yate pud noon. Sa labong atong una, may sabot-sabot. Unya mo kalitag pamusel. Ug himbalos nila matagpamos sila to, boss, aron makuha bro tong problema. Ka Elmer. Nanugato na silang pamusilon. Usahan man nato pagkuha ng epektos ang naaman nila ng mga listahan ng lamas. O kuha na to ng listahan ng lamas, inig kamatay nila? Nakasiguro ka nga bit-bit nila ng listahan. Aw, di po rin ako sigurado. Ano nang plano, boss? Magantay ka. Kita mo namang may iniisip ako dito. Kanina pa kasi tayo dito, boss. Walang ginagawa. Nakita mo yung baka? Oo, boss. Kitang-kita. Para may magawa ka, katayin mo yan. Tarantado ka. Maungayog tingog Elmer. Ba ni mong. Pen, ambigan na ng cellphone, no? Kaya tawagan sila? Tara, busing. Moy, Boss. may balita na ba galing sa kanila? Nino, boss? Yung grupo ng mga Bisaya, Natakot na siguro sila, boss. Huwag ka nang makisaw-saw, Bong. Isa ka pa. Isa kang duwag. Nasa ganong uli na takbuhan tayo, ha? Hindi ka man lang sumunod, hindi ka nang pakitang hayop ka. Paano, boss? Nung nagkatagbuhan na tayo, naligaw ako. Paano ako makakasunod sa inyo? Huwag ka nang magdahilan, Bong. Duwag ka. Ay, sana. Bali pagkadagang pagkakontaks. Ikaw kunoy ko na ni David, oh, may tultulot na ilang ngalan, nana. Kisay pangalan, boss? Ay naman. Wag ka kailang kinsa? Pulo kay lag kisay pangalan, boss? Si Tarpulano ang nakabutang ngalan, ana. Kaysa. Unsay pangalan, ana, Stephen? Tarpulano, boss. Tarpulano pag. Tarpulano nga guna. Iskwirdo ngalan ato. Sagkalaman. Eskwirdo di ay? Wala man gud kagaingon, boss. Gaingon ko. Nara, boss, wag ka maminaw. Tarpulano. Giing nag-iskwirdo. Tarpulano gini siya. Ay, wala may square na nakabutang hani, boss. Tarpulano may nakabutang. Aw di tawagi dayon. Mo kay nakabutang ana. Pero wala may square do, boss. Ay buang ka David. Tarpulano magkagibutang ni Stephen na ni Florante Iskwirdo na yung cellphone. Di mo itawagi. Sige, boss. Tawo kang. Boss, may tumawag, boss. Ah, hello. Sinong tumawag? Lucky yung nakapangalan, boss. Sinong blake? Yung mga Bisaya, boss. Hello? Ah, hello. Hello? Boss, may tubag na. Ihatag ni Mayong kisila magkasinabot anak. Oh, ano yun? Oh, hello. Oh, ano na? Ba't kayo napatawag? Hindi ako ang tumawag sa iyo. Si David. David? Sinong David? Si Mayong to. Mayong? Sinong Mayong? Sino ba kasi to, Teng? Hello? Sinong Mayong? Sino ka? Sa nagingon yung? Kinsa kuno ka? Ay naman, wala ka kailan ako. Inag si Papi Boards. Ay na, di mo ako kilala. Si Papi Boards to. Papi Boards? Sino ba talaga si Mayong? David? Di ba yung Papi Huwag Boards? kang makialam, Bong! Gipangita si Bubong. Kinsa man na si Bubang. Ha? Sino na namang bobong? Kinsa naman po daw kuno na si Bubong. Ay na, sumala og kinsa na si Bubong kay wala man gud ko anak kaila. Iwan ko sa'yo kung sino yan si Bubong. Di ko yan kilala. Ano? Ay, tarantado ka. Mas lalong hindi ko kilala yung bobong na yan kung kasamahan nyo man yan. Harunto kuno ka. Wala kuno siya kaila ni Bubong nga kauban nato. Ah, masarunto siya. Siya yung nagapabungat-bungat ang alang Bubong. Nga pugay ko kaila. Mas tarantado ka. Ikaw nga yung unang nagbanggit ng pangalang Bubong tas hindi ko kilala. Alam mo, kung saan-saan na napunta ang usapan na to. Ano bang sadya nyo? Ba't kayo napatawag, ha? Kabalo ka, bisag asa na tanabot ang istorya ha. Unsa day tuyo nimo nga ning tawag ka? Buang ka Mayong. Wala ka maminaw na itong istoryahan gani ha? Sira ulo ka Mayong. Di ka nakinig sa pinag-usapan natin kanina? Sinabi ko na sa inyo na hindi Mayong ang pangalan ko at wala akong alam na may pinag-usapan tayo. Giignan ka nako nga dili Mayong akong pangalan. Ug wa ko'y hanaw nga naatay gikasabutan. Ay gani kong palagutan Mayong no? Hintawag ta nila aron atong klarohon ug madayon pa ba ng transaksyon? Huwag mo akong galitin Mayong. Mayong na naman. Tumawag kami para kumpirmahin kung matutuloy pa ba transaksyon natin. Matutuloy kung dala nyo pa rin ang epektos. Madayon kung dala ninyo ang patama. Ay naman ka. Usa man din na imong gibit-bit ng patama man na. Ano ka ba? Yang dala-dala mo, epektos yan. Anong epektos? Ibaril tong bitbit ko. Unsay patama nga pusil man akong dala. Mapusil karon og atat sige sa imong gidala.
Baril ka dyan at atsikis yung dala mo. Hayop ka, sabing baril tong dala ko. Animal ka, giignag po sila gini akong dala. Ikaw mo'y animang yate ka. Kano sa man nagamakpusil ng atat si Kes? Hayop ka din, kailan pa naging baril ang atsikis? Ay putragis ka talagang hayop ka. Kung ano-ano nalang pinagsasabi mo, ano? Matutuloy pa ba ang transaksyon natin o hindi? Minatay kang animala ka. Unsa man, madayon pa ang transaksyon o dili? Yate kayong! Madayon! Kaya mo na ito mga nato patulotawag, hanay! Linti ka, matutuloy. Kasi yan ang sadya ng pagtawag namin. Okay, sige. Basta dalhin niyo ang epektos. Iti-text ko sa inyo kung saan ang location ng meet-up natin. Sige. Unsay sige? Anong sige? Ano? Basta iti-text ko sa inyo ang location. Hello? Hello? Gipalungan naman ta. Oh, mamang gipalungan man ta. I-texter ko nun nilang location kung asa ta mag-abot. Aw, nahala maayo. Oh, tara na. Move. Oh, may text na sila. Sa? Oh, tala na. Tala na ninyo. Ang epektos mo yung. Ano? Dala niyo ba? Dala ba kuno nato? Ang usa. Ang alin? Ang epektos. Ang patama kuno. Ay naman. Dara, oh, gibit-bit ni mo. Yan oh, bit-bit mo. Ang alin? Ang unsa? Ay naman. Kanong patama ba? Imong gibit-bit. Yang epektos, bit-bit mo. Ito bang tinutukoy mo? Kani mong but pasabot? Ay naman. Kay mauroy na. Yan nga yun. Naglulukuhan ba tayo dito? Binuang tanay? Unsay tanaw ni mo aniyong? Gabinuang ta? Ano sa tingin mo, Mayong? Naglulukuhan ba tayo dito? Sinabing hindi ba yung pangalan ko? Tayong mo. Nakakusa naman ko ni sila. Pwede bang tayo na lang dalawang mag-usap, Laki? Usan na yung giyong blaki mayong? Itumon kuno ka, maong blaki mong pangalan. Yate. Kabalo kong itumon ko pero dili blaki akong pangalan. Papi Buds. Anong sinabi niya? Hindi Papi Birds ang pangalan niya. Blackie. Kaya nga, blaki. Ano guys ko naman po na siya blaki mayong? Blackie lagi daw imong pangalan. Yate yun. Si Papi Buds lagi ka. Dili si blaki. Anong Papi Balls na sinasabi niya? O kana, Papi Buds. Dili kay blaki. Kinsa kuno na si Papi Birds nga imong gisulte. Ay naman ka. Sumala mayong ukisa na si Papi Buds. Iwan ko sa iyo, Mayong, kung sino si Papi Birds. Ilang ulit ko bang sasabihin sa'yo na hindi mayong ang pangalan ko? Kapila man akong balik-balikon nga dili Mayong akong pangalan. Ay naman ka mayong. Ug dili kasi mayong kinsa man day ka. Kung di ikaw si Mayong, edi sino ka? Esquerdo. Ngayon, alam mo na. Isquerdo. Karon, kabalo na ka. Buang ka. So kung esquerdo ka, prasi mo galan ano niya. Kung squerdo ka, pareho pala kayo ng pangalan. Kanino pareho? Kang kinsan ka pareho? Ay naman. Siya. Esquerdo man ang tawana. Siya, kasi squerdo pangalan niya. Sino nga siya? Kinsa gud nga siya? Ay naman. Siya lagi kay esquerdo po na yung pangalan. Siya nga, kasi squerdo pangalan niya. Sino nagsabi? Siya ba? Kinsa giingon, siya? Ay naman. Oh, sige ingon ni esquerdo na yung pangalan. Munang magkapariyo mo. Oh, siya ang nagsabi na squerdo ang pangalan niya, kaya magkapareho kayo. So kung squerdo siya, squerdo ako, akala ko ba Blacky pangalan niya? Pero nganong guys ko naman po na si Blacky mayong. Kaya gatoo siya nga Blackie imong pangalan. Yate, yun mo ha? Blacky na ha, Papi Boys! Ay! Atras mo! Taysa, unsay pangalan anak Stephen?